kumpleto na naman ang Philcoche Boys. Nandito tayo ngayon sa South, sa planta ng Honda Philippines, sa Laguna. Yan, oo. Tito Martin, ano bang bago ngayon sa Honda? Ayan na nga, Senpai. In-invite tayo ng Honda Philippines ngayon para tignan ang all-new BRV. Diba? Yung kanilang entry sa MPV segment. Lately, umiinit yung category na yon dahil sa pag-arrive ng mga new challengers. Kaya ngayon, titignan natin kung ano ibubuga ng Honda na to. Sige, bago natin simulan ang tikiman, titigan, di ba? Di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ng Philcoche. Malapit na Pasko, click the bell icon para like kayo mauna sa aming mga latest videos. Oo, tama ka dyan, Senpai. Also, punta na kayo sa philcoche.com para sa maligayang Paskoche promo. Diba? Wherein you can win prizes and giveaways. Hanggang January 8, 2023 ang promo na ito. Pero as early as now, punta na kayo sa philcoche.com para the earlier kayo makapunta, mas marami kang entry. Diba? Kaya sali na. Oo, sumali na kayo. So simulan na natin ang quick look ng 2023 Honda BRV. Kotse ba? Philcoche na. Kung di nyo na itatanong, dumating sa Pilipinas ang BRV noong 2016. Ang ibig sabihin ng BRV ay Bold Runabout Vehicle, hindi Big Red Vincent. Last year, September 2021, pinakita na sa Indonesia ang BRV at ngayong taon, nandito na siya sa Pilipinas. Kagaya ng HRV, mas mature na ang itsura ng BRV compared sa previous generation. Mas flatter yung nose, boxy type na yung itsura niya, nabawasan yung mga angulo at nagmukha siyang talagang SUV na. LED ang headlights, pati ang DRL at fog lights. Okay, Senpai, one. Okay, wait lang ha. Yeah, baby. Yun, pagdating sa engine, bago na ang power unit ng all-new BRV kasi naka-dual overhead cam na yung VTEC nito. In theory, ang nabibigay nun ay better fuel efficiency. And speaking of, naakuha ang all-new Honda BRV ng fuel efficiency na 24.7 km per liter sa open highway. Yon ay according to Honda Philippines na sinertify ni AAT. Pero may future test pa tayo when it comes to fuel economy. Abangan yon sa Philcoche. So yun na nga, meron itong 1.5-liter gasoline engine that delivers 119 horsepower and 141 Nm of torque. And then the engine is connected to a CVT. Pero take note lang, yung entry-level BRV natin ngayon ay merong manual transmission. Tag. Yun, tag. Alright. So pagdating dito sa side, nag-iba na ang aura ng Honda BRV. Dati kasi dito sa character line, dalawang upward sweeping lines ang meron. Ngayon, isa na siyang straight from the headlight hanggang tail light. Tapos meron pa rin siyang body cladding sa baba, tapos may silver accent under the doors. The wheels are bigger at 17 inches and ang side mirror ay power folding pa rin. Tapos kung mapapansin nyo dito sa taas, wala na siyang gap under the roof rail. Meron na siyang very supportive na construction para pwede kayo maglagay mas mabigat. At yun ang report ko dito sa side. May appear pa, oo. Ay, okay. Dito ngayon sa likod, ang pinakamalaking pagbabago ay yung taillight assembly niya. Oo, tama ka dyan, Senpai. Kasi yung sa lumang BRV, kung mapapansin nyo at kung maaalala nyo, meron siyang taillight accent doon na tumatakbo sa tailgate. Tapos yung pinaka-taillight housing nung old BRV ay C-shape, sa letter C. Oo. Ang kamukha niya ngayon ay yung sa City Hatchback. Ah, oo, Diba? Senpai, tama ka dyan. Tingnan naman natin yung cargo capacity. Ay, yan ang pinakamaganda mo Buksan sabi. natin. Senpai, ako na magbubukas. Sige. Let's see that. Manual tailgate. Manual. Manual tailgate. Ayan o, when the third row seats are up, meron kang cargo space na 244 liters. Pero mapapansin natin dito is that elevated yung lagayan dito sa taas.
In that sense, itataas mo siyang ganun para maglagay ka ng mga sapatos or kahit, wow, knife catch! Pwede mo siyang lagay dyan. Kita mo naman. Isa yan. Uy, meron pa! Hindi ko maalam, may isa pa. Ayan, oh. Yan. Ayan, oh, pwede mo lagay dyan. Para medyo tago. Tsaka pag sinara mo yung tailgate, hindi kita na may Reebok kang bago. Di ba? Okay. Tapos, ito pa, Senpai. Kapag tinupin natin itong toy drone, So, tupin natin. Dito sa gilid. Mm. Yan. Yan. Oh. Mm. Whew! Yan, kapag nakatupi na yung third row seats, meron kang 530 liters of cargo space. Okay. So, pag nakatupi naman yung second row, ang kasya 1,032 liters of space. Di ba? Dami mong malalagay doon. Pwede mo siguro lagay bike mo Pwede doon. mo lagay ng bike. Hindi mo na kailangan tanggalin yung gulong. Di ba? Oo. Ipa-flat natin. Tsaka yung Senpai, Oh. kung mapapansin mo, flat na flat siya pagka Oh. tinupi mo Ay, to, oh, di ba? oh. So, mas madali ka makakapasok na kung ano-anong gamit, lalo na kung mahaba. Ay, gusto mo pumasok ako? Sige. O, tara. Oh, O, di ba? ayan. O. Ay, kasyang-kasya. Sige, diyan ka na. Diba? Papasok tayo ngayon sa third row. Okay. Legroom is okay. Medyo mataas ang konti yung tuhod mo. Pagka long drives, I think kailangan makipagpalit ka dun sa nasa second row. Okay? Na-adjust pa naman to. Yan, oh. Diba? Malaking tulong yung nandito yung sa seat belt compared dun sa previous model. Hindi ka mauntog rito, hindi masyadong distracting. The headroom, medyo sakto lang kasi 5'6 ako. Konti na lang. Pagka ikaw 5'8, medyo saktong-sakto lang talaga. Meron tayong 12-volt socket, bottle holders at mga lagayan dito. Leather seats, okay naman, komportable siya. Yung knee room natin, ayan. Nakagalaw-galaw ka, kailangan mga bata talaga yung mga nasa likod. Pagka dalawang Stanley, okay pa rin. Okay, so nandito tayo ngayon sa second row ng bagong Honda BR-V. And makikita nyo, kasyang-kasya ako kahit malaki ako. So, nagustuhan ko rito yung, ngayon ko napansin, itong leather niya, mas satin yung feel. Gusto ko, ganda-ganda. Tapos, in terms of amenities, meron tayong center armrest and wala tayong rear aircon vents dito sa baba dahil nandito siya sa taas. O, di ba? Naloko kita. Pero dito sa baba, o, di ba? Nakihirapan ka sa akin, Brad. Meron tayong power outlet dito for 12-volt socket. Yun nga lang, in terms of cup holders, medyo limited ang space mo kasi yung bottle holders sa gilid, sa doors, medyo manipis. Tapos, wala na talaga. So, wala dito eh. So, yun lang. Pero in terms of room naman, maganda dito. Eto, medyo naka-atras pa tong passenger seat eh. So, maganda pa rin yung knee space. Tapos, headroom ko, ang taas. Mas mataas kaysa dati. So, yun. Maganda dito. Kamusta dyan sa harap, Martin? Yun, no? Speaking of harap, meron tayo ditong 7-inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. Tapos yung pinaka-dashboard layout nitong all-new BR-V ay may konting hawig doon sa CR-V. Lalo na pagka tinignan mo yung center air vents niya dito. Di ba? Something familiar. Tapos pagdating naman doon sa gauge cluster natin, kung mapapansin nyo, kamukha naman yung nakakabit sa CT. So, di ba? Parang it's a mixture of all the Honda vehicles, which is gano'n naman kilala si Honda. And then, pagdating mo dito, punta tayo dito sa aircon, meron digital display yung aircon with automatic function. So, in that sense, pwedeng todo buga kapag naiwan mo sa initan yung sasakyan mo. Tapos, when you move further down, may dalawang USB ports dito. Isa for the Apple CarPlay and Android Auto, tapos yung isa, pagka yung pasahero mo gusto mag-charge. So, di ba yan, meron din 12-volt gadgets para sa mga gadgets mo at sa dashcam, which is importante ngayon para protection mo sa karsada. Di ba? And then, pagka tinan mo dito, center console, ni-revise din ni Honda yung design dito kasi sa old BR-V, bilugan yan di ba? Parang, for me, medyo plasticky yung before. Ngayon, natago niya yon sa pamamagitan ng paggamit ng glossy black trims na inaksitan pa nitong flat silver. Tapos pag umatras ka pa dito, eto, siya na, bagong surprise. Meron ng armrest. Sa dati kasi, lagayan lang ng bote yung nasa gitna. Ngayon may armrest na. Tsaka maganda pa, is padded siya in soft material. Pati yung dito sa door panel. Para yung siko mo, hindi masyado sasakit kapag ka naglo-long drive ka. Kasi di ba minsan, chill ka pag nagda-drive. Maganda na malambot yung nandito. And then, ito pa, yung push start button, yung sa old BR-V, dito nakalagay sa left side ng driver. Ngayon, nandito na siya sa right side. Tapos, isa pang napansin namin is that yung compartment dito sa old BR-V, nawala na. Close na tong nandito. Sarado na siya. Then, speaking of that, no, kung pagka tinignan mo yung layout nitong dashboard,
tsaka nung side panel, more on hard plastics yung material, which is expected na considering the price point tsaka yung segment na kinukumpitan nitong all-new BRV. Pero maganda nga, yun nga, may soft materials pa rin for your Seiko. Tapos, since this is the V variant, hindi ito yung top spec, wala tayong paddle shifters dito. Tapos yung headlight niya ay hindi rin naka-automatic, so pitik-pitik ka dyan. Tapos yun, wala rin siyang camera for the Honda Sensing, kasi nga, ito yung V-trim, not the top of the line. So ito, no, yung leather na material dito sa steering wheel, mukhang masarap na pang road trip, pang road trip na long drive, no? Nag-aalo ko, road drive. Pero speaking of road trip or road drive, sino kaya ang pwedeng mag-drive? Ako na lang kaya? Kung ano? Well, sige, habang wala, try ko muna mag-seatbelt. Alright. Alright, so alam niyo na yung features, alam niyo na yung itsura, and malamang-lamang may judgment na kayo. But here I am to judge driving, at least with the first impression. So, what can I say? Same engine output, but now it's dual overhead cam, which is the same na nasa city hatchback, same engine across the board. Siyempre, una mong titignan is anong difference niya dun sa outgoing model. Actually, driving this around for a few minutes, few moments, may improvement siyempre. DOH na yan eh. And yun nga, sabi nga ni Martin, theoretically, mag-iiba yung power delivery and fuel consumption ng BRV because of that. But when it comes to actual driving, what I can say is, sadly, medyo pigil pa rin talaga ang BRV eh. I mean, it will ferry people. Like now, 4 kami ngayon na nandito, medyo may konting pigil yung power delivery. It can ferry it, pero hindi, you won't feel any sporty driving this car, which is, I think it's okay kasi this is a family car. Hindi naman siya... Pero maganda tunog. Yeah, maganda yung tunog niya when you're flooring it. Another thing that I noticed with the BRV, despite, growing in size compared to the outgoing model, doesn't feel huge eh. Like, we just made a turn na medyo tight, and madali siya. Kahit, di ba, it's a fairly huge car compared to, my daily driver sa Brio. So medyo, it's not any different at all. Madali lang siya i-drive. Now, malaking test sa BRV syempre, with the power delivery and all. Paano siya with 7 people? Magandang test dyan is, sakto, nasa test track tayo ng Honda, may uphill. And, ito test natin yun. Alright, so, yan. So, full force ang feel kotse ngayon with testing the BRV. So, 7 kami, saktong-sakto. Testing natin sa incline, itong BRV. Okay, ready? Ready. Ay, Captain. Alright. Try natin. Okay, 7 people. Ayun. 2,500 RPM. It's crawling. Nahihirapan siya, evidently. Pero kaya naman. But, may isa pa akong gusto i-test. Which is, syempre, 7 yan. Paano kung mabitin kayo ng paakyat? Let's say, paakyat kayo ng Baguio. Tapos, stop and go traffic sa Cannon Road. Paano siya? So, testingin natin. Akyat tayo. And then, midway, hihinto ako. Okay, so may hill start assist. 2,500 RPM. It's moving. And, kaya. But, don't expect na it's going to be easy. Alright, so back to 4 people aboard. Yun lang, no? 7 people, wala pang cargo. Yeah, it's kinda nahihirapan. Now, nandito... Konyo, it's kinda nahihirapan. Lumabas yung pagka-south. Tigasap. Anyway. So, nandito tayo sa handling force ng Honda para mapakita yung gaano kadali or kahirap yung handling ng BRV. And sabi ko nga kanina, it doesn't feel like a big car. It's actually easy to maneuver around this tight figure 8. So, isa pang try. Well, one of the things na nagustuhan ko with the BRV is I like how the suspension works. Kasi nasusuppress niya yung mga bumps. Although nasa asphalto kami ngayon. But you don't actually feel the ground
that much. Hindi siya annoying or what. Although, some noise are creeping in, wind noise, and the engine noise. Sabi nga ni Vincent kanina, it sounds good. Yes, okay. Now brakes, of course, bago. Maganda yan. And aircon, bago. Maganda yan. So, huwag niyo akong tatanungin about that when it comes to a new car. Pero men, balik ko lang doon sa 7-seat chucho natin kanina. Mm. Kasi di ba nahirapan tong BRV sa paakyat dahil 7 tayo. Pero kasi 7 tayong adults, tas 2 pa heavy guts tulad ko. Mm. So, usually naman mga tao na bumibili nito, 2 adults na average size, tapos may kids na and then cargo. So, tingin mo sakto lang to if ganong application. Yeah, most likely. Kasi pag bata, half the weight ng ano yan, Oo. ng adult eh. It's Yan just that, siguro babalik tayo dun sa point na 7-seat siya. Hindi mo siya 5 adults and 2 kids seater. Diba? Kasi Luso po. if that's the point, dapat ganun yung ano, yung nakalagay. Sa bagay. Pero pag may buwelo naman, it's fine eh. Hindi naman siya talagang hirap. Okay. Now, lastly, let's try acceleration. Let's say, from a standstill. Let's say, karerista ka, tapos stoplight, ganyan, nag-green. Ayun. Same sabi ko kanina, it's not sporty. Don't expect a sporty drive with a BRV because it's not a sports car, but a family vehicle. But, yun nga, it's comfortable. And sounds good. And sounds good. Ganda ng tunog, no? Ganda ng tunog ng, inline 4. Actually, kahit sa city hatchback, ang ganda ng tunog, no? Naalala ko lang, this is a V variant, hindi siya yung VX. The VX has paddle shifter. So, I guess, mag-iiba yung driving nun, depende sa driver, pag gumamit ka ng paddle. Syempre, ano yan eh, you can control the RPMs, ganyan. Unlike, pag ganito na asa ka sa, sa drive, sa S, which is sport, and low gear mode. Ano pa meron sa VX? VX has for the first time, it has the Honda Sensing. Actually, that's a big deal eh. With the price difference between V and VX, which is 90,000 pesos, you already get Honda Sensing, which includes adaptive cruise control. If you know, you know. Yun eh. If alam mo yung benefits ng adaptive cruise control, if you frequent the highways a lot, alam mo kung gaano convenient ng adaptive cruise control. Now, if you are of those people na sinasabi na hindi naman siya nagagamit talaga and all, then you are using it the wrong way. Saka meron na siyang lane watch camera. Yeah, Para pero sa CRV. gusto ko matest yun. Kasi sa CRV, medyo paggabi, medyo mahirap. Kita mo pero hindi mo ma-discern kung malapit o malayo. So, pointless siya sa gabi. But sa umaga, para kami extra set of eyes na sa blind spot mo. That's for the lane watch. And all that is with the additional 90,000 pesos. Sa akin, good deal yan. Oh. Especially that adaptive cruise control. Siyempre, first impressions lang yan. Abangan nyo sa full review namin. Sa full review kasi, kasama dun yung pagpapark sa mall. Alam mo yun, kung madali ba siya i-park, or highway run, actual fuel efficiency pag drive, yan, mga ganong bagay. Nandun yan sa full review. Bago natin simulan yung pinakamabigat na balita, rundown muna natin kung ano yung meron sa ibang variants ng BRV. Sige, Senpai. Mm. Well, sa base model na SMT, meron ka ng touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. Tapos, meron ka pang rear camera. Tapos, yung headlights mo, LED na. And for the first time, merong manual transmission option ang Honda BRV. Di ba lahat naman ng kotse may manual? Owner's manual. Senpai kasi. Ito naman, Senpai. Kapag pumanik ka sa SCVT, meron ka ng engine push start button, tsaka remote engine start. Also, meron ka na ring LED fog lamps. At owner's manual din. Okay. Okay? Okay. Kailangan. Sa mid-spec naman, pare. Para sa ano. Sa mid variant naman na V for Vincent, magkakaroon ka ng leather seats, smart entry system, rear parking sensors,
and automatic aircon. Kayo naman, Jacob, kamusta ang VX top-of-the-line model? Siyempre, top of the line. For the additional money, you get Honda Sensing and kasama doon ang adaptive cruise control, lane watch camera, lane keeping assist system, and additional side airbags. Of course, meron din siyang paddle shifters, yung top of the line. Oo nga. Okay. So, ito na yung pinakamabigat. Vincent! Hoy, di presyo, hindi ikaw. Presyo ba? Di presyo. Oo. Well, mabigat na balita talaga to. Kasi ang Honda BRV nagsa-start na at 1.1 million pesos. Sarado yun ha, walang butal. Tapos, kung sa top of the line model naman, aabot ka ng 1,390,000 for the VX model. Bigat, I cannot. This economy, I cannot. Everything is so expensive. Okay. So there you have it. Ito na ang quick look ng 2023 Honda BRV. Kaya sa mga viewers natin, pumunta na kayo sa pinakamalapit nyong Honda dealers para makita ito in the metal. So I'm your host, Stanley Cheng, yung senpai ng Turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, ang yung cambio boy next door. Kasama ang boss namin na si Jacob Oliva at ang Country manager. Hindi country manager. Ay, hindi ba? Radio executive na si Vincent Di Villa. pa ba ako natanggap doon? Tagal ng application ko ron ha. Ini-interviewin pa kita eh. Sige. Oh, di ba? Yun. Ayan. Ayan. Pinapaalala namin sa inyong lahat na mag-subscribe para umabot kami ng 400,000 subscribers before the end of the year. Sige na please, huwag nyo nang paabutin ng mahal na araw ha. At i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. May YouTube channel ako. Tulungan nyo ako magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. At ang aking podcast, Underpaid with Stanley Ching sa Spotify and Apple Podcast. Huwag niyo i-follow paano sa ba yan? Stanley. Huwag kayo makinig. Uy, papahalo na tayo. Okay, wait, kita-kits tayo sa next video. Dito lang, sa Phil Coche. Bye-bye. Diyan ka! Bye! Sige mo owner's manual to. So, dyan yung susunod yung podcast. Underpaid, under storage. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!